Tingit yang li, dam chalaw niya nga, nilibok sila wa, kabima sa may daw nunili, kailaw midang abiyal niya nga, tingin midang masisungot ka dun mili, ningay bilaw niya nga, ang masisang kapon kamil yun siya, minaw bibat siyo, ang masisang tubong siyang may siya. Hey, namka, may fate ka doon sa ninika. Thini se panlai na nakil ekha ka chak chen achan chimo mga inawanga thinlung ke che ai chuan tluk palawanga khu pil te khalo dam ma da izok sia Asia, geleng geleng fin Asia, hime enak punya fin Asia, geleng geleng fin Asia, Ava Mac eh Killer, West Side nigga.